Nag-ukay na sila ng puting kay Ilocano, yung mga pundasyon ng bahay natin, yung haligi niya. 150 daw yung lalim. Isang tao yung yung lalim niya. Ito naman si Makmak kay Ilocano na magaling maglaro ng lato-lato. Ito ngayon yung mga usong laro ng mga bata ngayon. Sana all. Sana all. Bibili tayo ng saging na saba kay Ilocano para ilaga natin. Para ibenta natin sa mga nagtatrabaho sa ating bahay. Para meron silang pang merienda. Malapit na nilang mabagbag tong bahay namin kay Ilocano. 2 days na nilang nagbabagbag. Bilis nilang binagbag yung bahay namin. Talagang tinira na nila kay Ilocano, hindi na sila naawa. Apat na araw na nilang binabagbag kay Ilocano. Itong mga beam na lang yung natitira. Yan. Ang titibay nila kay Ilocano. Maso lang yung pinagbabagbag nila. Ang init dito ngayon sa Ilocos, Ilocano. Sobrang init yung nararamdaman natin ngayon. Kaya ang titibay ng mga nagbabagbag ng ating bahay. Nag-ukay na sila ng puting kay Ilocano, yung mga pundasyon ng bahay natin, yung haligi niya. 150 daw yung lalim. Isang tao yung yung lalim niya. Pwede na! Niya mahababang hukayan to kay Ilocano kasi 17 yata or 820 yung poste niya. Lalo mainit pa ngayon dito sa Ilocos kay Ilocano. Tirik na tirik yung araw.
So yun ka Ilocano, ito lang muna yung update sa ating munting bakuran. Ito muna yung mga iba-vlog natin, tong ginagawang bahay muna natin ka Ilocano. Wala na muna tayong mga vlog siguro sa ating mga alagang manok. So shoutout nga po pala sa inyong lahat ka Ilocano. Maraming salamat po at na ano na po natin yung 1K subscriber. Maraming salamat po ulit ka Ilocano.